Yun mga tolits, andito na tayo ngayon sa ano no, naghintay na kami dito sa Batidapi Community School sa may, ayan po no mga tolits, andito na sila. Lilipat kami sa isang pwesto. Ayan. Opo, doon sa mismo syudad talaga sila. Tapos kahit sa ano, laging ganun yung pinipili na kayo. Ayan no. Dalawang buwan yan doon. So, Oceana. Hindi sa Bayumbong. Bayumbong? Dalawang buwan na. Doon din po sila nagsistay, sa Bayumbong sila nagsistay. Sa ano? Doon sa Zen Hotel. Hindi sa Sen. Ay, hindi kayo nag-Zen. Hindi. Doon sa isa. Pero doon kayo kumakain sa Zen. sa Sen. Tignan mo lumalabas. Pero mura yung pagkain doon. Yung cheese. Are you ready? Kaya nga wala po tayo mapag-ikot-ikotan dito dahil ang ganito nga yung ating paligid dito at makasalubong tayo ng mga tao dyan, di tayo kilala. Dito na lang, manatili na lang tayo dito sa sasakyan mga tolits. At yun ang ano, inaantok na tayo, pang 4 days namin ngayon mga tolits, mula nung umalis kami sa Quezon City. Lagi kaming madaling araw. Ang laging take off namin mga tolits alas 4, kailangan alas 4 makaalis na kami. Ang gising namin alas 3:30. Ang gabi pa lang mga tolits, naliligo na kami para wala nang ligo-ligo sa madaling araw, dahil madaling araw nga sarap pa nga matulog matulits kasi siyempre trabaho natin to, gising tayo ng maaga. Ganito po ang buhay namin mga tolits, mga buhay namin ma-driver man o mga staff, mga kasamahan ng aming company. Pag may lakad na ganito tapos medyo malayo ang biyahe, kailangan talagang maagang gumising para hindi malit sa mga kausap na mga barangay na naghihintay. Kailangan andun tayo lagi kaming laging nangunguna. Hindi kami ang hinihintay, hindi na bali kami ang maghintay, kami ang maghanap. Ayun po ang maganda para di po tayo masabihan ano tayo ano sila ng oras ganito magkita o ganito tapos wala pa ng oras na, ganun ba. Iyon ang iniiwasan namin mga tolit sa mga lakad namin. Kailangan lagi kaming kung anong oras yung sinabi namin na magkita dyan sa area na yan, sa ganyan na yan, kailangan kung maliit man minuto lang siguro. Huwag kang maliit na mga 20 minutes, 30 minutes. Matagal na po yun. Pag maghintay, kahit sino naman siguro mga tolits, di ba? Kahit sino sa atin. Pag may mga ganyang usapan, itong usapang oras, tapos umabot ka na ng 20 minutes, 30 minutes, wala pa. Siyempre, may masasabi yung taong naghintay sa'yo o taong kausap mo, di ba? Ito, trabaho to mga tolits kailangan talaga na. Pag sinabi mong oras, sinabi ng aming team na itong oras makakarating kami dyan, kailangan makakarating kami doon. Kasi kaya kahit madaling araw mga tolits, ratratan yung aming takbo para maaga-aga kami makakarating doon sa pinag-usapan na waiting area. O di ba mga tolits? Kaya tayo pang-4 na araw na ngayon, medyo pag ganito wala kang kausap mga tolits, inaantok, nakakaantok kaya magyaw-yaw tayo ng yaw-yaw dito para hindi tayo antukin. Gusto ko mag-ikot, kaso nga lang nag-alangan na ako mga tolits. Siyempre di tayo taga rito at ganito pa yung area na ating lalakaran. O di ba? Tayo na lang mag-isip, tayo na lang, common sense na lang yung ating isipin mga tolits. Kung kailangan mo maglakad-lakad doon o dito ka lang magtambay. O di ba? Alright, magandang umaga po. 10:30 na ng umaga mga tolits. Magandang umaga po.
At kita-kits na lang po tayo mamaya. Alright. Yun mga tolits, andito naman kami sa ibang akyatan nila. At wala na kami doon, umalis na kami doon sa may waiting shed. At andi dito na naman ako, parang bumalik din ako sa mga tolits, bumalik din ako sa may dito sa gubat. Ako pa rin yung mag-isa dito. Ayan mga tolits. Ayan, dito tayo, yung pwesto ng ating sasakyan iba na naman. Ito naman tayo ngayon. Dito lang tayo maghintay sa kanila. Diyan sila umakyat mga tolits, may daan dito papunta doon sila sa kabila. Dito naman sila umakyat. Si inano nila yung dyan, sinuyod nila yan dyan, akyat sila dyan at tayo dito. Alright mga tolits, at ito po ang ating update ngayon sa oras na ito. Ang oras ngayon ay anong oras na po ba? Alauna sirado mga tolits. Ayan, at ito po, lumipat lang kami ng pwesto. Ako ng pwesto, dito tayo ngayon. At maraming salamat po sa inyong lahat mga tolits, sa inyong update. At magandang umaga at magandang tanghali po sa inyong lahat. Alright, mamaya uli tayo ng konti dito mga tolits. Lako na natin yung ating sasakyan. Lakad-lakad tayo dito ng konti dito sa area. Dito lang, saglit lang. May dumaan din dito nagmumotor at may sinabi rin sa akin na baka daw pag umulan, baka daw di kakayanin ng sasakyan. Kailangan ko raw ditong umabante dito sa unahan, dito sa taas. Baka daw di ako makaahon. Tumatulit sigurado tong area na to. Dito may mga ahas to dito, sawa. Yan ito yung mga paboritong tirahan ng mga ahas at sawa, mga kawayan ba. Ayan mga tolits, dito daw ako aakyat, sabi ni kuya. Baka daw maano tayo. Ayan dito banda, maluwag na doon siya banda mga tolits. Pwede naman doon pwede tayo dito pa magpaparada sa bandang unahan. Malawak-lawak naman dito yung gilid. Ayan ito lang tayo. Magandang to mga tolits. Ito, lakad-lakad tayo sa bundok dito sa mga kakahuyan. Kung baga sa mga kakahuyan. Yeah. Diba? Dito. Pero doon nila ako pupuntahan mga tolits ay pag baba nila. Siyempre dito doon lang ako. Okay sana dito. May daan daw sabi ni kuya, yung kausap ko. Pwede pala dito gumilid yung sasakyan. Yung paligid. Diba? Yan, balik na tayo doon sasakyan. Balik tayo doon mga tolits. Yan yung ating tayo lang mag-isa dito. Diba? Ayaw ko anong mga kahoy ang nandyan sa itaas. Alright. Baba na tayo uli. Baba. Diba? Ito tayo.
doon lang. Uy, umulan. Uy, umulan. Ito tayo ngayon mga tulad sa mga kawayanan. Yan o, yung kawayanan. Alright. Kawayanan dito sa baba. Ito may butas dito. Daluyan ng tubig. May daluyan di akala ko daluyan tubig kasi may imburnal. May imburnal mga tulits oh. Lalaglag. Nanto ng tubig dito. Siguro to may kanal to dito mga tulits. Natin sisilip dyan, baka may ahas pa dyan. Lamang to mga ganito, may ahas to dito mga tulits. At yung ating sasakyan, yan tayo. Okay po mga tulits, dito lang muna tayo at dito tayo maghintay sa kanila. Yan. Yun mga katulits no, umalis tayo doon sa ating pinipistuhan kanina. Naiba yung ano nila ni Marge, iba yung area na kanilang pagsusunduan ko. Ito ay susundan ko lang po itong aking mapa dito. May mapang binigay sa akin na doon ko sila susunduin dahil malayo na raw yung kanilang pagbababaan. Ko sila hintayin. Ito na po matulis no. Ito na po yung ating daan ngayon. Tayo ay nag-iisa papunta doon sa kanila Marja, kung saan ko sila susunduin mga tulis. Alright, daan po tayo dito sa maliit na kalye na may mga bahay-bahay na rin dito mga tulis. Buti may signal. Natin to kung ayan, may mga tao dito mga tulits. Alright, ito may Google Map po ang ating gamit ngayon mga tulits. Google Map, malayo-layo rin tong iikutin mga tulits ay yan o. Alright. Yo, ito po yung transmission line. Ito po yung ating mga nakikita dyan na may mga kuryente. Transmission line po iyan. Alright, let's go. Let's go. Susundan ko lang tong pinasa sa akin ni Marja na mapa mga katulits. Buti may signal. Kung walang signal, awanin. Saan ang daan natin? Dito, kanan tayo mga tulits natin dyan. Alright, ang oras po natin ay anong oras na po ba? Alas 5:52. Ayan po, 5:52. Magdandahan lang po tayo dito mga tulis dahil medyo maano yung daan, baka may biglang tumawid na mga kabataan. Ano to, Barangay Maitum. Barangay Maitum. Maitum ang Kilikili. Alright, tayo pagdadaan tayo, may mga dugi at may mga sisiw ng manok. Kill tayo ang kasalubong, bigayan lang. Okay, right. Yo. In 200
Turn right onto Labrador, Sewell Road, Alongapo, Ugalan Road. Labrador. Ano daw ako sa Labrador? Tapos Kuya, tanong sa yung barangay, Maitom? Maitom, parang Oo. hindi ko po alam eh. Oh. Parang may Maitom. Sige po. Salamat po, salamat. Ikot na. Take the next right onto Labrador, Sewell Road, Alongapo, Ugalan Road. Dire-diretso lang tayo, nasa highway tayo ngayon. At sundan lang natin tong mapa, yung binigay ni Marja sa atin, para doon natin sila masundo. Ayan o, magdandaan lang tayo. Alright. Yo. Yan po no, Matulits, kakaliwa na tayo dito. Itong kalye na ito, sa kaliwa. Dito tayo tinuro ng ating mapa. Alright. Yo. Continue for 3 kilometers. Ayan, 3 kilometers pa raw, Matulits. Ang ating lalakbayin, 3 kilometro, malayo-layo pa ere. Ayan. Sa mga kabahayan na tayo ngayon, Matulits, ano? At yan. Sige lang, Matulits. Okay lang. Op, Dugi. Ay, si Dugi. Ayan. Op, saan ang daan dito? Uy. Ay, daan tayo ng sementeryo, mga Katulits. May sementeryo tayong dadaanan. Katapos din uy,
Diretso. Diretso, diretso. Ayan, paakyat na naman to mga tolits. Paakyat na naman tayo ng bundok. Ayan. O yan o, pataas. Alright. O yun. Hop. Hop. Yun, malapit na tayo mga tolits. Malapit-lapit na tayo. O yan. Let's go. Alright. Oh, kaya-kaya yan. Sharp curve, sabi dito. Slow down. Sharp curve ahead. Ano, may mga nakalagay dito mga katolits bawat kurbada. May nakasulat mga signage. Alright. Ayan. Opya. Si ate nagwawalis. Okay, ikot-ikot, ikot-ikot. Ayan po, dire-diretso lang tayo mga tolits, no? Ito, nandito na naman tayo sa area na ito.
Dito lang tayo? Ha? In 200 meters, you will arrive at your destination. Ayan, dito na tayo mga tolits. Andito na tayo. Opya, right. What's up mga tolits? Magandang gabi po sa inyong lahat. Tayo ay dito na ngayon sa accommodation na aming tinutuluyan. Yan po yung paligid ng mga tolits. Yan po yung building. Bali ano po to siya mga tolits, no? Bali isang bahay po to nung isang bahay po tong aming naarkilahan dito. At marami po kasi kami mga tolits, maraming kwarto at kailangan po namin ng malaking space para kami makasya. At yun na nga po, no, ito tao, lakad-lakad tayo dito. At ginabi po kami ngayon mga tolits sa aming lakad dahil medyo malayo. Ayan, madilim po dito. At ito po yung ating mga sasakyan nandito mga tolits. Bali 3 sasakyan kami sa aming company. Sinsya na po matulit sa medyo madilim ang paligid. Ayan o. Alright. O yung aking sasakyan, ilalak ko na to dahil kami ay papasok na ako sa loob mga tolits. Pasok na ako sa loob. Ito po yung paligid dito. Alright. Yung gate mga tolits, oh. Yan yung gate. May gate talaga kami dito. At may bako dito. Parang mababa sa tayo dito tingnan sa loob tayo mga tolits. Pero dyan sa likod na yung bakod, ano yan? Palayan. Ayan o yung paligid. Ayan po sila Joey at Bong at yung katiwala dito, nagkikwentuhan po sila mga tolits. Alright, ayan po, oh. Ikot ko lang kayo sa paligid at papasok tayo sa loob mga tolits. Yan yung ating sasakyan, 3 yan. Okay po, pasok muna tayo sa loob. Mga tolits, so yung paligid. Ayan, o di, pasok na tayo dito sa loob muna tolits, ha. Pasok tayo sa loob. Ayan. O, diba? Wow, oh. Ang lawak, diba mga tolits? Ang lawak ng paligid, oh. Kasi hanggang ano yan mga tolits, hanggang meron mo, ang ganda niyan, oh. May mga salasit pa. Alright, oh. Tingnan mo yung kuan mga tolits, oh. Tingnan nyo yung hagdanan, ganda pa ng grills, oh. Oh, diba? Oh, diba? May kwarto dito sa kanan, sa taas. May kwarto din doon sa parting kaliwa. Oh, yung 2 lamesa dito mga tolits. Oh, diba? Maganda ang ano dito. May kwarto dito sa mga RE. Meron din kwarto doon sa taas. Oh, diba mga tolits? Ang lawak. Oh, may ano pa kami dito.
Yan, may speaker dito mga tolits. Oh. Ganito din yung speaker ko sa bahay. Yan, concert. Ito din, ganito din siya. Meron din akong ganyan. Ganyan po yung gamit ko sa bahay mga tolits. Yan. Ito yung mga gamit namin, mga headlamp. Yan po. Nakaano na po yan, naka-charge na po yung aming mga headlamp at mayroon po kami ditong 3 radio pero 4 po ito mga tolits yung radio namin. Ayan po, ito po yung kusina. Ito yung lahat dito mga tolits, lahat dito na mga gamit ginagamit namin, libre kami lahat ng gamit pero siyempre kami ang gagastos ng aming paglulutuin. Pero hindi ako nagluluto mga tolits, si Bong at saka si Joey. Ito yung lutuan dito mga tolits. Yan yung lutuan dito sa aming inuupahan. Alright. At may ano din tayo dito, may ano din kami mga tolits. May rep kaming, may rep silang pinapagamit sa amin kung ano-ano man po yung ilalagay namin ito. Yan, may ilo. Yan, yung panglulutuin yan bukas. Ito may mga may langka. Naka-ready na yung langka dito mga tolits para bukas may prutas. Alright. May ano dito. Okay po no mga tolits. Okay po no mga tolits. Hanggang dito na lang tong ating vlog mga tolits. No? Magandang gabi po sa inyong lahat. At ati pa tong i-edit ngayon mga tolits. At siguro mapupuyat na naman tayo ngayon. Maaga kaming nagigising 3:30 at aalis. Kailangan po kami makaalis ng 4 dito mga tolits at 5 yung aming waiting time, aming usapan doon sa aming pagtatagpuan bukas. Alright, at muli magandang gabi po sa inyong lahat at maraming salamat po sa ating mga subscribers, sa ating viewers. Mga bagong viewers po natin, mga bagong subscriber, maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay andyan lang po kayo palagi at lagi po naka-support at lagi nakasubaybay sa aking mga vlog dito sa lugar ng Pangasinan. Maraming barangay po na aming pupuntahan at dalawang municipal po pero maraming barangay na aming pupuntahan. Sa municipal ng Suwal at municipal ng Labrador. Pero maraming barangay yon mga tolits na aming pinupuntahan at yung mga RE namin ay umaakyat po yan sa mga kabundukan ng nasasakupan ng Labrador at Suwal. Ayan po no, ito po yung aming gawa dito, ito po ang aming trabaho dito ngayon. At maraming salamat po sa inyong lahat. See you next vlog po. Bye-bye. I love you all po. God bless us all. Bye-bye po mga tolits.